Hi guys! Welcome back sa ating pag-dive. So guys, magda-dive na naman tayo guys. And then nakatulog po ako guys. So ngayon, it's time to dive. Late na po ng gabi. Mag-snow later. Mag-snow na naman mamaya. So kaya dive muna tayo bago mag-start mag-snow kasi. So guys, ang ginaw guys. Pero guys, I want to go diving. Anyway guys, welcome back sa ating pagdadive. Sana po wag niyong kalimutan po mag-like sa mga videos po natin. Keep on watching guys kasi kailangan nating mag-dive. Bye! We are here. Hello guys, tignan natin. Disinting lang ito siya. Nilinis lang nila yung ano. Wala sila masyadong tapon. Ay, ano to? Tampons? Nagtapon sila ng tampons? Oh my goodness. Look, oh, mga tampons guys. Ano to? Misty kung expire na ba ito? I need a bag. Kunin ko to, tampons. Ilagay natin dito guys. Medyo lang mga tinapon, oh. Mga chewy. Okay. Expired. Hindi tayo magdala ng expired, guys. Okay, hindi. Ulay. Meron pa dito. Oh my God. Meron silang mga tinapon, guys. Oh, mga L'Oreal, oh. Oh my goodness. Gold coconut almond milk. Okay, let me see the expiration of this. Okay. Okay pa yan, okay pa. Oh my God, another Olay. Look, another Olay guys. Bilisan natin. Mga dami oh. Sensitive Olay is SPF 15. Guys, okay. Kuha tayo ng ano. Okay guys, so kuhanin natin. Meron pa dito sa ilalim, oh. Buti na lang wala silang delivery ba. Oh, dito pa may mga uli pa, oh. Mga uli. Nasaan yung iba? Dito, oh. Oh my goodness, bakit tinapon ito? Cat treats? No, it's not. Makain pa yan guys, hindi pa siya expired. Ito expired. Look, tignan natin kung ano pa meron dito. Meron pa silang mga tinapon. Meron pa dito. Okay, wala na guys, yun lang. Let's go. Sa bahay na po natin ito i-haul guys, ha?
hold on ha. Hold on, hold on, hold on. Tignan natin itong mga item. Anong mga laman nito? Ano to? Ba't may eyes? Ang hirap naman. Anong laman? Wala. Okay. Bago po itong tindahan, guys. Bagong tindahan. Bagong basurahan. Tignan po natin yung basurahan niya. Anong laman? Wala, may hanger. May hanger na kaagad. Look. Hanger. Bago. May bagong hanger. Uy, may flowers. Nasira yung flower. Dalhin ko to. Ano to? Bag. Damit. Damit, guys. Bagong tindahan ko ito, guys. Ano pa mga tinapon nila? Ano to? Pineapple chunk 2024. This is not expired yet. Let me go in the trunk. Han, do you want me to bring the flower? Ilagay po natin dito yung flower. Look, sana walang tao, guys. Bagong tindahan po naman ito, guys. Patay tayo dito, guys. Itapon. Ang daming tinapon. Libreng basura na po ito. Ang basura. Dito ito. Dito tayo. Akyat tayo dito. Kasi mayroon, may cat food. Oh my god. They have a cat food. I'm just gonna leave it in the side for the cat. May cat food dito, guys. Pero ano ko lang ito dito sa gilid, sa klikuran. Kasi may pusa po dito, guys. Nakita ko. So dito lang siya, guys. Para sa pusa. Kasi kawawa siya, guys. Hala, may rag. May bagong rag. Dalhin natin ito. Look, may bagong rag. Ano pa? Ano pang tinapon? Dito tayo sa pagkakas. Dalhin natin ito sa bahay. Diretso na yan. Sana wala na pa ako. Okay. Naawa si Kari sa pusa. Kailangan lang siyang hugasan, guys. Oh, dalhin natin yan. This one that need to be keep paperworks.
the whole thing. That's it. Ito, ipakita ko sa inyo guys, ito na yung nakuha natin sa pagdadive natin kagabi, CVS at saka sa dollar store. Yun, ito po yung nakuha natin. At saka guys, meron tayong mga bagong location sa sa pagdadive, yung dumpster. Meron tayong mga nakikitang ibang-ibang location. So, which is good, thumbs up guys, kasi po meron tayong additional dumpster area. So, yun, meron tayong lagi yung parang alam natin ba na may mapupuntahan tayo at may makukuha tayo. So, yun, may isang dollar store quick story bago siyang open, guys. And then yun, may pusa doon. Nakita naman niyo, di ba? Meron kaming nakitang dry food na maganda siya, na nagisi lang siya ba? Parang nakat lang yung tinapon, di ba? Kita niyo yun. Hindi namin dinala, kahit gusto naming dalhin, pero si Tami, sabi pa niya, ibigay kasi meron kami nakitang pusa sa dumpster na tumakbo. So yun, nilagay namin, hinabuan. Nilagay namin guys yung dry food lahat, and kinuha namin yung bag para walang kalat. Dry food lang yung nasa ground. Quick lang guys ha, quick haul. So yun, ito po siya yung nakuha natin, yun. And ay guys, ang daming ulay. I mean, sobrang dami. Alam nyo na, yung ganito. So, ihabwa natin guys ha, ihabwa. So, ito po yung nakuha natin doon. Ito yung sabi kong tampons. Yun, tinapon kasi look na open siya. Wala na yung gustong bibili. Pero malinis po ito guys. Pwede pang ipasok sa puwetan nyo. Sa puwetan. And then, individual pack naman siya look. So, ito yung ginagamit ko din siya. Sobrang liit nito. Oh, maganda ito sa beginning or sa ending. Beginning at ending. Yan. Mga ule-ule. Look, ule. Ilan ba yung uling tinapo nila guys? Magamit naman siya guys, kahit ano pa, kahit makatagal na. Yung mga magagamit pa kahit matagal na. Look, ang daming tinapo na uli. SPE 15, sensitive. So, magagamit ko yan guys sa mukha ko, lalo na pag summer. It's perfect cell renewal. Pwede ito kasi matanda na tayo. So, yun siya. And, dalawa yung tinepan. Hindi ko alam kung asan ko ito nakuha. At saka mini Charleston Cho vanilla, look. And then itong mga candy, look, hindi sila open. Mga gamis pala guys, assorted gamis. Look. So yun siya guys. And ito din, meron tayong nakuha doon. Kinuha ko siya guys kasi po matagal pa ito ma-expire guys, as in for sure 2024 pa ito. Ito yung pineapple chunk. Look, 2024 expiration. Tinapon guys, yung mga delivery paminsan kasi look, kasi yun wala nang bibili kasi nga pangit yung pagkaano, kasi look nangagupi. Kasi paminsan kasi yung magde-deliver kasi tinatapon yung box. And meron tayong nakuhang damit doon. So kailangan lang siyang labhan. Nagka-powder din siya dahil sa flower. Meron tayong flower nakuha guys. Pagdating ko doon, ganito na siya. So, lang siya, kailangan lang siyang tignan kung merong nakapasok. Parang bago siyang tapon eh. And also, meron tayong nakuhang bin. Kailangan lang siyang hugasan guys. Maganda yan lagyan ng mga papel kasi marami po kami mga papel guys galing sa isang bahay guys. As in. So, yun. At saka meron tayong nakuhang rug. And merong additional hanger. And ito guys, hindi ko alam kung ano to pero dinala ko lang siya. I need it. One piece is broken, but this one is not. Look at that, guys. Flower vase, I think. Decorative. So, anyway, guys. So, yun lang yung nakuha natin, guys, sa basura. Please, paki-like and share, guys, sa video. Bye-bye.